Magandang hapon po sa inyong lahat. Tayo po ngayon ay nasa ikasyam na araw ng ating nobinaryo sa karangalan ng ating mahal na patron, San Isidro Labrador. At sa araw din pong ito ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ng apostol na si San Matias, ang pumalit kay Judas Iscariote. At kung atin pong lalagumin ang mga pagbasa natin sa araw na ito, ay makikita natin kung paano humihirang ang Diyos. Kung paano siya humihirang ng magiging mga tagasunod niya. At alam niyo mga kapatid kung ano ang susi para tayo maging tunay na tagasunod ni Jesus? Dapat po tayo maging mga lover boys. Sa panahon natin ngayon ay negatibo ang dating ng lover boys. Isabihin ay playboy, maraming chicks at kung ano pa. Pero kung titingnan natin mga kapatid, sa Ebanghelyong binasa natin sa araw na ito, pag-ibig, pag-ibig ang susi para tayo ay maging kaugnay ni Jesus. Ang Ebanghelyong ating binasa ay ito nagsasabi ng paraan kung paano tayo ay magiging kaugnay at magiging tagasunod ni Jesus at magiging karapat-dapat sa Kanya. At sinasabi rito ni Jesus, isa lang ang susi, pag-ibig. Bakit? Sapagkat kung paano si Jesus ay umiibig sa Ama at ang Ama ay umiibig sa Kanya, yun ang nagiging sanhi ng kanilang pagkakaisa. Kaya nga dito sa ating Ebanghelyo, may sinabi si Jesus. Ang sabi ni Jesus, mag-ibigan kayo. Pero alam ni Jesus na tayong mga tao, iba't iba ang ating pagtingin sa pag-ibig. Doon sa isang sulat na inisyo ni Pope Benedict XVI, ang title ng kanyang letter ay God is Love, Deus Caritas Est. Naglagay siya doon o inilatag niya doon yung tatlong uri ng pag-ibig. Ang unang klase ng pag-ibig ay yung tinatawag na eros. At ano tong eros? This is the creative love. This is the love that is based on emotions. No? May naramdaman ka. May dating sa iyo. Sabi nga ng mga bata niyo, na-fall. Ang tawag doon is eros. No? At dito sa eros na ito, sabi ni Pope Benedict XVI, this is the lowest kind of love. Dito nanggaling yung salitang erotic. No? At ano yung pangalawa na uri ng pag-ibig? Yung sinasabi doon is yung adelphos. And adelphos is more on relational love. Yung pagmamahal ng kaibigan sa kaibigan, that is adelphos. Yung pagmamahal ng kapatid sa kapatid, that is adelphos. Relational love. Mahal mo siya dahil meron kang kaugnayan sa kanya. At meron pinakamataas na uri ng pag-ibig. At ano ito? This is the agape. Agape. At ano po ang agape? Ito yung pag-ibig na hindi naghahanap ng anumang kapalit. At ito yung pag-ibig na ipinakita sa atin ni Jesus. Ito yung pag-ibig ng Diyos na ipinakita sa atin ni San Juan sa kanyang Ebanghelyo. John chapter 3 verse 16. For God so loved the world that He gave us His only Son. Dahil sa pag-ibig ng Diyos sa atin, hindi siya nagdalawang isip. Ang ibinigay niya, hindi yung latak sa Kanya. Hindi yung labis sa Kanya. Hindi yung basura. Hindi yung walang kwenta. Kundi ang ibinigay ng Diyos sa atin ay yung Kanyang kaisa-isa, katangi-tangi at walang katulad at walang kapalit. At yun ay walang iba kundi ang ating Panginoon Jesucristo. Kaya nga ang sabi rito ni Kristo, mag-ibigan kayo katulad ng pag-ibig ko sa inyo. So the model, the example of love is the love of Jesus. Yung pagmamahal ni Jesus, yung pala dapat ang maging modelo at yun ang dapat na sundan natin ng paraan ng pagmamahal. Sapagkat dinugtungan pa niya rito, ang sabi rito, walang pag-ibig na hihigit pa sa pag-ibig ng isang taong nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. It is a love that gives. Tingnan ninyo, mga magulang.
Paano ninyo minamahal ang inyong anak? Hindi ba't kayo, kayo ay nagbibigay? Kayo nagbibigay? Sabi nga nung ilang mga magulang, isusubo na lang, ibibigay pa sa anak. And that is what Jesus is telling us. Isang pag-ibig na hindi nagbibigay ng kondisyon. Wala namang magulang nagsabi sa kanya na, sige, iibigin kita ngayon, pero pagtanda ko sagutin mo ako. Ako'y buhay mayaman na. Ako'y wala nang gagawin basta lahat ng kailangan ko. Wala gano'n. Ang tinitingnan ng magulang, mahal ko ang anak ko, kaya ibinibigay ko ang lahat sa kanya. And that can be considered as agape. At ang sabi ko nga sa inyo mga kapatid, itong pag-ibig, itong agape ito, marami itong dimensyon. Pwede natin itong ipahayag sa ating kapwa. Pwede natin itong ipahayag dun sa ating nirerespeto at kinikilala. And this is the love that we can give to God. At ito ang sinasabi sa atin ng ating Panginoon. Kaya kung ating titingnan ang buhay ng mga santo nito yung iriwang natin ngayon, si San Isidro, San Isidro Labrador, makikita natin, Father, paano ba umibig si San Isidro Labrador sa Diyos? The fact that he became a saint is a proof that Saint Isidore is a lover boy. Lover boy not in the sense, not in the sense yung sa meaning natin ngayon, kundi siya, ang kanyang buhay ay pinakilos ng pag-ibig niya sa Diyos at sa kanyang kapwa. At itong si San Matias. Ano yung pagkakakilala natin kay San Matias? Siya yung pumalit sa pwesto ni Judas Iscariote. Why? Ba't kinakailangan palitan ng pwesto ni Judas Iscariote? Because the number 12 is very symbolic. The number 12 symbolizes Israel. Kaya nga diba, sa Lumang Tipan, merong 12 tribo ng Israel. Sa Bagong Tipan, merong 12 apostol because Jesus proclaimed the new Israel. At dahil si Judas Iscariote nagpakamatay, dito kay Luke, dito sa binasa natin sa version ni Luke, siya po ay namatay. Sa version ni Matthew, siya po ay nagbiktim. Dito kay Luke, si Judas ay natapa. Biglang lang sumabog yung nasabi dun sa, kung titignan niyo yung pagkakaiba ng pagkamatay ni Judas Iscariote. Anyway, hindi man si Judas ang pinag-uusapan natin yun. Pero kung titignan natin mga kapatid, that the number 12 should be completed so that the proclamation of the kingdom could continue. At itong dahilan kung bakit pinili si San Matias. At tingnan ninyo kung paano siya pinili. Sa pamagitan ng paripa, bunutan. Sasabihin nyo, Father, di okay pala yung mga paripa, okay pala yung mga sugal. Hindi naman po sugal yung ginawa nila. Kasi yung pala bunutan, yung raffle, yung po ay part ng Jewish practice, religious practice, na yung kalooban ng Diyos, minsan, titignan nila sa pamagitan ng pagbunot. Kaya ang ginawa nila, para mapili kung sino papal kay Judas Iscariote, si Barsabas at yung isa ay si Matias, ang napili nila ay si Matias. At ang sabi doon sa dasal, alam kayo po ang nakababatid kung sino karapat-dapat. So, that is the para sa kanila, that is God's will. Ngayon, mga kapatid, hindi natin kilala si Matias. Hindi natin alam kung ano nangyari sa kanya. But the fact that he was chosen by God to become an apostle, the fact that he became a witness and a proclaimer of the gospel, makikita natin na siya rin po ay umibig. Bakit? Sapagkat ang Ebanghelyo ay nagtuturo ng kaligtasan. At ang kaligtasan, mga kapatid, ay hindi natin dapat sinasarili. Ang kaligtasan ay dapat nating ibinabahagi. Kaya yun din ay simbolo ng pagmamahal.
Anumang grasya na ating tanggapin mula sa Diyos, at itong grasyang ito ay ating ibahagi sa ating kapwa. Ito ay pagpapahayag na ng pag-ibig. No? Kaya nga dito natin makikita that connected to love, no? Connected to love is generosity. At ano yung ibig sabihin generosity? That you know how to give. You know how to give. At ang pag-ibig, mga kapatid, sabi nga sa isang kanta, love is something that you have to give. Hindi mo pwedeng sarilinin ang pag-ibig. Because, sabi nga sa isang kanta, too much love will kill you. Pag ang pag-ibig sinarili mo, it will become a poison that will kill not only your body, but also your soul. Kaya nga mga kapatid, love involves generosity. Dapat ito'y ipinabahagi natin. At sa buhay ng mga santo na ating pinagdiriwang sa araw na ito po yung ating makikita. They love God, they love their neighbor, and they know how to give. Kaya nga, mga kapatid, sa huling araw ng ating nobinaryo kay San Isidro Labrador, hingin po natin yung tulong ng santong ito. Nanawa katulad niya, tayo rin ay maging mga generous. At yung generosity natin should come from our love, from our agape. Ginagawa at nagmamahal tayo sapagkat una tayong minahal ng Diyos. And we are just reciprocating the love of God. Sa araw-araw, magagawa natin ito. Yung magbigay ka ng mabuti, that is already love. No? Yung magpasensya ka, that is already love. Yung umunawa ka doon sa napakahirap unawain, that is already love. Yung magpatawad ka sa mga nagkakasala sa iyo, that is already love. At marami pang iba. So let us allow love to move us so that like San Isidro and San Matias, we may become holy, faithful followers of our Lord Jesus Christ. Kaya nga, sabi ko nga, manalangin tayo, hingin natin ang tulong ng mga santong ito upang katulad nila ay tunay tayong manatili kay Kristo. Amen.